Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay dadako naman sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Kumusta po kayo? At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Marami po tayong mga videos na ginawa para sa, sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Kung nais mong magtuklas, um, i-click nyo lang yung Arsilias Bone or dalawin nyo lang yung ating channel. At uh, marami po kayong matututunan dito. At sana ay samahan niyo po ako sa ating pagtalakay ngayon sa salita ng ating Panginoon. Na ang ating pag-uusapan po ngayon mga kapatid ay bakit kailangang si Jesus ang dapat ipangaral? Yan. Bakit kailangang si Jesus ang dapat ipangaral? Kung tayo po ay nagre-research po sa YouTube, maraming iba't ibang topic na pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Pero minsan, nakalimutan ng ipangaral si Jesus. Kung gaano ba kahalaga si Jesus sa buhay natin. Tingnan po natin sa Biblia na ang una po na ipinapangaral talaga ng mga apostol ay si Jesus. Basahin po natin. Sabi po dito sa ikalawang Korinto 4.5 sapagkat hindi namin ipinapangaral ang aming sarili kundi si Kristo Hesus na Panginoon at kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo. So, mapansin po natin, si Hesus po ang ipinapangaral ng mga apostol. Tingnan din po natin sa Gawa 5.42 At sa araw-araw, sa templo at sa mga bahay-bahay, ay hindi sila nagsisipagtigil ng pagtuturo at pangangaral na si Jesus ang siyang Kristo. So, hindi raw sila tumitigil sa pangaral na si Jesus ang siyang Kristo. So, ibig pong sabihin, si Jesus ang ipinapangaral nila. Tingnan din po natin sa gawa sa pangangaral ni Filipi. Dito po sa gawa 8, ang talata po ay 5. Ang sabi po, at bumaba si Filipi sa bayan ng Samaria. At ipinangaral sa kanila ang Kristo. So, si Kristo po ang ipinangaral ni Pilipi. So, ibig pong sabihin, napakahalaga po ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya, si Hesus ang ipinapangaral nila. So, ano ang kahalagahan? Bakit si Kristo po ang ipinapangaral ng mga apostol? Dito po sa Gawa 4.12 at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Ang pangalan lamang po yan ng ating Panginoong Hesus. Meaning, si Hesus po ang ipinangaral ng mga apostol sapagkat si Hesus ang tagapagligtas. Napakahalaga na makilala ng tao ang ating Panginoong Hesus dahil si Hesus po ang siyang magliligtas sa atin. Hindi po ang ating sarili, hindi po ang relihiyon ang tagapagligtas, kundi ang ating tagapagligtas ay walang iba kundi si Hesus. Kaya ito po yung dahilan bakit si Hesus ang dapat ipangaral sa lahat. Kasi ang sabi niya rin sa John 14:6, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Kaya kapag ikaw ay nakahisos nasumpungan mo si Hesus, ang sabi po ng Biblia sa John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanyay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung bakit si Jesus ang dapat ipangaral? Dahil si Jesus po ang ating tagapagligtas. Siya ang daan, ang katotohanan at ang sinumang Sumampalataya sa kanya sabi ng Biblia ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kung nais mong 'wag mapahamak, kung nais mong maligtas, lumapit ka kay Hesus, sumampalataya ka kay Hesus dahil nasa kanya ang kaligtasan. Siya ang magbibigay sa atin ng assurance of salvation. At ipinangako nga talaga 'yan. Sa John 3:16 na kapag ikaw ay sumampalataya sa ating Panginoong Hesus, bibigyan ka ng eternal life. At sinabi din sa John 1:12 na ang sinumang sa kanya'y tumanggap ay bibigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Kaya mga kapatid, napakaganda po ng assurance of salvation. Kaya ito po yung dahilan kung bakit si Jesus din ang aking ipinapangaral sapagkat ang gusto ng ating Diyos na ang lahat ay maligtas. Kaya ang kaligtasan masusumpungan lang kay Jesus kapag ikaw ay sumampalataya sa Kanya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating maikling video. At sa susunod tayo po ay mag-aaral naman sa salita ng ating Panginoon. At uh, magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. At siyempre, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe para lagi po kayong ma-update sa ating mga bagong upload. Salamat po. God bless everyone.